Mga Parekoi, ayan, kumusta kayong lahat guys? Ayan, so actually, pangatlong araw na natin itong ating tanim. So yung okra, tumutubo na siya. Yung iba, hindi sabay-sabay kasi may malalalim eh. Malalim yung pagkakaptuso ko. So yung mga guys, siguro 3 to 4 days or 5 days, pwede na natin tanggalin yung mga balakbak niya kasi buhay na siya. Tumubo na yung yung talong. So guys, yung ating okra guys, update dito update lang natin guys So yung okra guys ay may tumutubo na dito. Hindi lang siya sabay-sabay tumubo. Nak, wag ka dyan at maapakan mo na. So tulad dito guys, so ayan nakikita mo may tumutubo na, ayan So hindi siya sabay-sabay kasi may malalalim, may mabababaw. Yun. Yan, excited ako guys na tumubo siya na pag sabay-sabay na. So, yan guys, habang chinicheck natin itong ating munting garden, ayan, siyempre kukuha tayo ng pang almusal dahil wala tayong pang almusal ngayon. Actually, mag-almusal yung mga bata, so ako di pa. Dahil meron akong gustong kainin ngayong umaga. Baliwan ko sa'yo. So, panoodin nyo guys. So, ayan guys, kukuha tayo guys ng ito gabi. Ayan Yan, pinutol ko na yung dahon niya. So, ito yun Ayan. So, ito yung masarap na almusal dito guys sa probinsya. Ayan So, ayan. Ayan, marami siyang laman. Ayan Actually, may nahukay na tayong dalawa. Ito. Ayan Ang tawagin dito ay San Fernando. Ayan, maraming langgam lang na mapula. Ito yung langgam na masakit makakagat. Ayan Ayan. Kabang yung mga langgam na pula. So, sakit ko makakagat Tawag yan hantik. Ayun. Oh my god, laki. Laki guys. Sarap itong tinamisan Naniuwat. Wow. Wow. Oh. Ito guys, laki. Yan. Naiwan ito. Yan Nililisan ko po kami. Laki! Yan. Oh! Liit! Ayan guys, ang daming langgam Ang langgam nito Yan So maliit lang siya. Hindi ito pang tanim niya. Ito. Ayan So natin maliliit guys. Masarap ito, mayabo ito. Ayan Ayan. Lalaga lang natin ito guys. Laga lang yan, laga. Yan Matipi. Gawa ng bato. Yan Pa ako na pa rin lang yan. Wow! Wow! Ayun! Tatanim ulit natin yun. So tingnan mo na yung nahukay. Ito guys, yung nahukay natin. Ayan. So laki nito. Sobrang laki. So sarap ito guys ay tinamisan. Tatamisan natin yan. Ang dami. Yan. Pang almusal saka pang stock mamayang hapon. So ito ngayon guys ay puputulin na natin. Ayan.
Yan. Siyempre guys, ito guys, kung nakikita nyo to, ito ay pantanim din, pero balat lang kinukuha dito. Ayan, balat lang guys. Ayan, pag tinusok ko to sa lupa, maglalaman yan. Ayan. Yan tatanim natin. Dito guys, ayan, wala ka man sariling lupa dito sa probinsya or may sarili ka man lupa, hindi ka magtanim. Kasi yung mga tao dito, mga may-ari ng lupa, hindi naman matadamot silang magpatanim. Kasi natutuwa pa sila kasi nalilinisan yung silong ng niyugan. Pero itong lupa na to, sa sarili namin ito guys. Ito yung minanak ko dun sa namatay kong mama. So lahat kami itong magkakapatid guys, mayroon kaming mana. So may iwas-iwas lang nandun. So nakakuha tayo ng San Fernando. Ito. Ayan. Ito ang ating almusalan or merindalan mamaya. Lutuin natin yan, tinamisan. Bigyan natin ng gatas. So ayan guys, kung nagustuhan yung aking munting video, mixing video, yan, huwag nyo guys kalimutan na i-like, siyempre, kung gusto nyo rin share, mas maganda, at comment kayo sa comment section guys. Ayan. Tapos kung hindi pa kayo subscribe sa akin channel, so ayan, huwag nyo kalimutan guys na click yung subscribe, and siyempre i-bell all ninyo para updated kayo sa mga videos na ginagawa pa namin. So guys, kain tayo. Ito na guys yung ating hinukay kanina. Ayan, anong tawag dito? Alam nyo na. Ang sarap, yung labo. Magulat nyo muna palipod. Ayan guys, ang aming manok. Ayan guys, natikman ninyo. Naku. So, niyog lang ang ulam. Para siyang para siyang kalamay. Dati guys, nung dumating kami dito, ang dami ditong ganyan. Hindi namin pinapansin. Walang hilig. Yun ang isang bilis maglaga ako, sarap. Yun nga, kaulit-ulit na, kinamisang ko. Tell me pretty lies,